Good morning guys mga travel. So panibagong araw at biyahe na naman tayo. So bibiyahe na naman tayo mula dito sa Metro Manila, Valenzuela City to Ginubatan, Albay. Kaya ayan, nag-ready na tayo, nag-produce na tayo ng requirement. At kailangan may complete requirements ka para makadaan ka sa mga checkpoints. Kasi requirement pa talaga na kumuha ka ng mga negative result. Mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Bago ang lahat pala, hindi ako eksperto sa mga tanong nyo kung ano man na isasagot about sa checkpoint. Akin lang, ang sinishare ko lang sa inyo about dito sa pagdaan na ko lagi pabalik-balik Manila to Bicol and Bicol to Manila. Kaya kung may mga tanong po kayo, mas mainam na makipag-ugnayan kayo sa inyong LGU mismo na nakakasakop kung saan kayo pupunta sa Bicol. Kasi kanya-kanyang guidelines yan. Mainam po mag-direct kayo. Search na pwede na mag-research. Search nyo sa internet kung ano yung dapat requirement. Kasi mahirap naman magsalita na sabihin kong ganyan tapos hindi naman talaga ako yung ano. Ito kasi based lang sa experience na pagdaan ko. Kaya iyon. Mamaya dadaan tayo sa mga checkpoint, papakita natin itong dala nating requirement. Alin man sa tatlo pwede nyo dalhin, swab test, RT-PCR test, or saliva antigen. So siyempre doon lang tayo sa kaya natin kasi pag swab test napakamahal nun. Pwede naman yung antigen or PCR test, yan. Kaya yun na lang ating dinadala. So ayan, maya maya lang biyahe na tayo. At ito may present natin to sa mga dadaan nating checkpoint. And wala tayong dapat ipangamba kasi complete requirements naman tayo. Kaya maya maya lang, para let's biyahe na tayo.
pahinga na muna kami dito sa Gumaka, sa gilid ng dagat. Ayan o. Ito yung favorite stopover namin pag umuwi ng Puntang Bicol. Ayan, doon tayo galing kanina. Ayan, yung mga kasabay tayo ditong nag stopover din para kumain. Ayan, puro kainan yan sa gilid. Lahat yan kainan. Yung mga gustong kumain. Ayan. Ayan, so maya maya lang tuloy ang pagbibiyahe natin kasi medyo tanghali na. So yan, malapit-lapit na tayo sa Del Gallego checkpoint. Yun, ipipresent na natin kung ano yung requirements na may dala tayo. Kasi dati, pag dumagam dito, pag sinabi mong Albay ang destination mo, yung valid ID lang ang titingnan din, makakadaan ka na. Yan. So ngayon, tingnan natin kung ano na naman, malay mo ganun pa rin. Kaya yan, dadaan muna tayo para malaman natin. Dati dyan mga pinababalik. Pag di kompleto yung dokumento, pag may nakita kang mga nakaharap papunta doon, mga pinabalik yun. Eh mga nakasabay ko dyan dati, ano, parang mga Koreano, pinabalik. Ito si sir. Ano wala sir? Albay sir. Ilan po kayo, sir? Bali, ano po, 4. May mga ID yan, sir? Mayroon po, mayroon. Nasaan po? Ay, Yung ano? proof. Mayroon yan, ID ng Albay. O, wala sir, ano po? Letter acceptance po. Tapos yung mga pangalan nila. Ano sir, mingi kasi kami, di naman binigyan. Sabi, ano na lang daw, pakitan lang daw yung ID. Kung ang ID nyo Albay, Opo. walang problema. Proof yan. Opo. O kung ID na lang, tingnan ko ang mga ID kung mga Albay yan. Sige po. Pero kung hindi Albay, obligado hingi ka ng letter acceptance. Kung wala naman, may mga soft kayo, soft test. Meron sir, mayroon po. Yan. Para di na may hirapan. Apo. Sige, abandi po. Sige po. Akin na yung mga swab test. Oo nga. Kailan pa yan, sir? Kahapon lang sir. Wala nang pahirapan. Opo, wala na, sir. Kailangan pahirapan. Sige, ito na eh. Pahirapan pa. Akin na yung ano nyo, yung mga swab test. Kailangan yung pagdaan, padaan na. Oo nga sir eh, para wala na pong ano. Kung mayroon sanang ID sa alipay, hindi pa. Ito po. Ano ito, antigen? Opo. Ito po. RKCPR, Opo. medyo malmal to. Oo nga po sir. Yeah, maganda, may resibo. Opo. Ito sir yung sa kanya. Ayan po. Red Cross. Opo. Mayroon Red Cross na taking ano. Hindi, ano po yan? Talagang nadili nga kasi matagal kami pinalis doon. Original naman. Original po lahat. Di ba tayo, Mayroon backup. Opo, meron po. Bawal naman kasi yung ano eh, kailangan nandun tayo. Sa email yan, sir. Sa email po kasi. Okay, okay. Wala. Laro ka na. Mabalo sir. Ingat. Sige po. Sige po. So nakadaan naman tayo, pag wala ka palang valid ID, pwede naman ipakita mo yung negative result na kung ano yung mayroon ka. Swab, PCR test, or antigen, yan, pwede palang i-present yun. Kasi yun na, ang pinakita ko yung Xerox ng birth certificate ko. Kaya lang yung mga kasama ko, wala silang valid ID na naka-address doon. Naka-address sa kanila, Maynila. Kaya iningin na lang yung negative result ng kanilang mga swab o kung anong mayroon dala. Ayun, okay naman, i-present natin.
okay naman. Kaya ayan, hindi tayo maaabala pagka kumpleto yung requirements natin. Yun lang, pag bibiyahe, kailangan bago tayo umalis, kumpleto na para i-check man nila. Sandali na lang, hindi na tayo maaabala masyado. Okay, so next update nito natin sa Pulangi naman, kasi yun, parati pag dumadaan kami doon, negative result lang ang hinihingi nila. Pag sinabi mong albay ka na, yun. At yan, malalaman natin maya maya sa pagdaan natin. Yan, so malapit-lapit na tayo sa Pulangi checkpoint. Ayan, i-present na naman natin yung dokumento kung ano mayroon tayong dala. Kasi kanina sa Del Gallego, yun na nga, hiningi lang sa atin yung negative result kung anong mayroon tayo. Kasi wala tayong valid ID na naka-address doon. Naka-address, yung mga ID namin is Maynila. Ang akin, birth certificate lang na naka-address ng Bicol. So pwede naman pala, kahit wala kang barangay acceptance o valid ID, pakita nyo lang yung negative result kung anong mayroon kayo. At ayan, sandali na lang, nasa Pulangi border checkpoint na tayo. Okay, haba ng pila namin dito dati, minsan maabot doon sa daming naiipon. Ayan. Afternoon. Saan po galing, sir? Manila, sir. Saan ang punta? Ginubatan po. May mga antigen? Meron po. Patingin daw po, sir. Ilan po kayo? Bali 4 po. Ay. Opo, sir. Yung sa'yo. Yung sa'yo, no, dyan na lang, pakita mo. Lima na po. Duma na lang. O sa email. Ito lang wala. Hindi, sa ida po yan. Sa email pa. Sige. Sino po sa ikaw? Sino ba? Ay, sir. Ito po. No COVID test was done. Thank you. Dapat po. Ingat. Sige, sir. Yan, so okay na okay. Hindi tayo naabala sa Pulangi. Sandali lang kasi chinek yung mga negative result natin. Okay naman. And ayan, talagang mas madali, mainam na sa Maynila pa lang bago kayo magsibiyahe. Kompleto na po yung dala nating requirements na negative result. And then ID. Kahit na yun nga, walang ID, inaano naman, tinatanggap na nila yung yung negative result sa Del Gallego. Kasi dati ID lang titingnan sa Del Gallego, po pwede na. Kaya lang wala tayong valid ID na naka-address sa Bicol. Naka-address is dito sa Manila.
Ayan, so ayan, thank you nga pala at nakabiyahe din tayo ng maayos. Thank you Lord at safe yung naging biyahe natin pa mula Manila hanggang dito sa Bicol. At shout out nga pala kay Jamis Vlog. Yan, salamat sa inyo and ingat kayo sa pagbiyahe nyo sa pauwi din ng Bicol. At naway kompleto yung requirements nyo, pati na rin yung mga magiging kasama mo pag biyahe nyo pa uwi ng Bicol, pati na rin pabalik siyempre o kung saan man kayo papunta. Ingat-ingat lagi. And maraming salamat sa pag-subscribe and panonood nyo ng aking vlog. Maraming salamat din uli kay Ma'am Aida de Lima dito sa Pasalubong Center. Yan, sa mga lahat po ng bibiyahe mula Manila pabalik ng Bicol. Kung gusto nyo rin magpasalubong papuntang Bicol, pagdadaan kayo ng Bato, Camarines Sur, yan, bago mag-release yung tindahan niya nasa kanan, Pasalubong Center. Pwede kayong bumili ng pasalubong dyan papuntang Bicol. At kung babalik naman kayo, paglampas nyo lang ng release, pupunta na kayong Maynila, left side naman yung tindahan niya, unang-unang tindahan kay Madam Aida de Lima dito sa Pasalubong Center. Yan, marami kayong mapagpipilian na kung ano-anong pasalubong mayroon siya dyan. Ayan, napakabait ng may-ari niyan. Thank you Madam. Sana dumami palalo yung customer mo dyan kasi talagang marami kayong mabibiling pwedeng pasalubong dyan papunta o pabalik ng Manila. Ayan, daan lang kayo dyan, walang problema sa kanya yan. Yun, so maraming salamat na naman ulit sa pagsama nyo sa aming biyahe mula Manila hanggang Bicol. Thank you sa inyo at nanood pa rin kayo. At sa mga bagong nag-subscribe nga pala, thank you din sa inyo. Sa mga magsusubscribe pa na bago, maraming salamat po in advance sa inyong lahat. Thank you and God bless. Ingat po tayo lagi sa ating mga ginagawa. Tara na magsabagay, saan mo man gusto. Jo Marian